The Lord be with you. And also with you. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, Lord. On the first day of the Feast of Unleavened Bread, when they sacrificed the Passover lamb, Jesus' disciples said to him, "Where do you want us to go and prepare for you to eat the Passover?" Jesus sent two of his disciples and said to them, "Go into the city, and the man will meet you carrying a jar of water. Follow him. Wherever he enters, say to the master of the house, 'The teacher says, where is my guest room, where I may eat the Passover with my disciples?' Then he will show you a large upper room furnished and ready. Make the preparations for us there." The disciples then went off, entered the city, and found it just as he had told them. And they prepared the Passover. While they were eating, Jesus took bread, said a blessing, broke it, and gave it to them and said, "Take it. This is my body." Then he took a cup, gave thanks, and gave it to them, and they all drank from it. He said to them, "This is my blood of the covenant, which will be shed for many. Amen, I say to you, I shall not drink again the fruit of the vine until the day when I drink it new in the kingdom of God." Then, after singing a hymn, they went out to the Mount of Olives. My dear friends, this is the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? Mabuti rin po. Salamat po. Nabanggit ko po kanina na pinagdiriwang natin ngayong linggo ang kapistahan ng katawan at dugo ng ating Panginoong Jesucristo. The solemnity of the most holy body and blood of Christ, na dati po tinatawag sa wikang Latin, Corpus Christi. Kaya kung napansin po ninyo yung pagbasa natin, mga kapatid, sa Marco, chapter 14, verses 12 and following, para pong reading kapag Last Supper, kapag Holy Thursday. Dahil nung inialay ng Panginoon ang kanyang katawan at dugo sa huling hapunan, okay, kaya ito po yung Ebanghelyong binasa natin, kaya ito yung ginugunita natin, ang kanyang katawan at dugo, ito ibinigay niya sa unang misa. At alam po ninyo, ang salitang ginagamit natin para sa misa, Eucharistia, ay galing sa salitang Griego at walang ibang ibig sabihin kundi thank you. Salamat po. Eucharistia means salamat po. At ako po'y naniniwala, ang pagdiriwang ng katawan at dugo ng ating Panginoong Jesucristo ay ang ating pasalamat sa Kanya, ating malaking pasalamat at utang na loob sa Panginoon na inialay niya ang buong katawan niya at dugo para sa ating lahat. Kaya po ito ang gusto kong pangnilay natin. At bahagi po ng Ebanghelyo, pinapansin ko, pagkatapos niyang kinuha yung tinapay, na sinabi niya, ito ang aking katawan, pagkatapos niyang kinuha ang kanin, sabi niya, then he took the cup, gave thanks, nagbigay ng pasalamat. So hindi na po tayo pupunta sa malalim na teolohiyang pahulugan ng katawan at dugo ni Kristo. Tingnan na lang po natin bilang pasalamat. At ito rin ay ang parang pasalamat ng Panginoon dahil alam niya ito ang kanilang huling hapunan. So parang nagpapasalamat siya sa kanyang mga alagad at nagpapasalamat siya sa kanyang Ama sa karanasang ibinigay niya sa kanya na maging tao mabuhay dito sa lupa tulad at kasama natin. It is Jesus' way of giving thanks. And remembering this through the Holy Mass is our way of giving thanks to the Lord. Alam na po natin ang salitang
Pero ang tanong ko siguro kung minsan paano talaga natin mararanasan at mararamdaman at mauunawaan at sabihin ng buong katotohanan, buong katapatan, say it and feel it and mean it and hear it with an ang salita, salamat or thanksgiving or thank you. Okay? So, tatlong simpleng paraan lang po, tatlong simpleng pagninilay-nilay upang maranasan natin talaga, madamang masabi at matagap at madilig ang salitang salamat po or thank you. Tatlong paraan lang po, tatlong sistema, tatlong pagninilay-nilay. Una-una, ako po'y naniniwala na talagang mararanasan natin ang karanasan, ang salita, ang kahulugan, ang meaning ng salitang salamat if we stop complaining. Hindi po ninyo totohanan masabi or maranasan o maramdaman if you have complaints in your heart. So to really mean, to really feel, to really be able to relish the word thanks, stop complaining first. Alam po ninyo, nang inutos ng Panginoon ng kanyang mga alagad, okay, Lord, saan tayo kakain ng huling hapunan? Ordinary pong fiesta ito para sa mga Israelita. Importanteng kapistahan that they all have to do it if they're true to their faith. So sabi ni Lord, okay, punta kayo sa bayan, may makikita-kita ko ganito, then sundan ninyo, tuturo niyo sa inyo sa mga at hintay yung atong huling hapunan. Kung halimbawa sa inyo sabihin ni Lord yun, Lord, paano na akong mabuhay? Lord, paano na yung ano ko? Sige, basta kung magising ka umaga, maganda ka ng ano, tapos punta ka dito, ayos na. Siguro tayo, magko-complain muna. Hindi man lang tayo binigyan ng pang-down payment dun sa kwarto. Hindi man lang tayo binigyan ng endorsement letter. Hindi man lang tayo binigyan ng ID para hindi tayo magmukhang tao. Doon papasok na lang sa isang tao. Hindi man lang tayo binigyan ng recommendation. But the disciples did not complain. They simply followed Jesus and saw that everything that Jesus has told them. Hindi nag-complain. Alam po niyo kung saan ako nag-aaral sa kanila. May dalawa po akong kaklaseng taga Myanmar. Ang dating Burma. Burma ba? Yan, Myanmar. Kalapit lang po din, sa Asia. So itong dalawang kaklase kong ito po, kinukwento nila sa akin, nung sinabihan sila ng obispo nila na magpunta dito sa Manila, sa Pilipinas at mag-aral, he told it to them, hindi man 1 month, a few weeks na dapat na silang magpunta dito. So sinabihan sila ng obispo, you go to the Philippines, you look for Tagaytay, you go there and you study there for 1 year. Pero itong dalawang kaibigan po nito, kinukwento po nila sa akin. Wala man silang pera. Wala man silang kakilala dito. Okay? Wala pa silang sabay, hindi naman kailangan ng visa. Minsan nagpumunta sila sa immigration ng 8,000 is dahil nalagpasan yung passport. At hindi man sila marunong ng Tagalog. At hindi man sila gaano marunong ng English. Pero they did not complain and they flew here. Kaya kasama ko kung nagsi 6 months at tuwang-tuwa kami at bilib kami sa kanila. Laking pasalamat nila dahil punta sila dito at nag-aaral sila. Laking pasalamat ang nararanasan nila sa pag-stay nila dito at pag-aaral dito dahil hindi sila nag-complain. Ay, ba't ganito dito? Ay, ba't ganito dito? Ay, ba't ganito dito? Ay, pinapunta ako dito. Ay, ba't ganito na? Ang dalawa hindi nag-complain. And because of that, ang masasalamat na namumo sa buhay nila, gana at totoo. And they're enjoying it. And they're really relishing the experience. Nung nakaraang pong Martes, sinama ko sila para makipaglibing dun sa namin ng spiritual director ko na namatay sa Batangas. So mula Tagaytay, nag-drive po. Alam mo yung libing sa Taal. Taal na dito. Sabi ko sa mga, yun si Taal. So sumama silang dalawa. Excited. Tapos habang nag-drive kami papuntang Taal, wala. Laman lang po 30 minutes. Nandun naman
lipat. So, tahimik doon sa daan, walang tao. Then, tinext ko yung kaibigan ko, saan kayo mong lipanin mo? Ay, ako hindi naman tao, lipat. Kaya dati sa natin about more than 47 kilometers. So, dapat aabot kami doon ng 1 o'clock. Drive na naman, umabot po kami doon sa